So now guys, let's taste it. Ayan. With rice, eggplant. Hi guys, today I'm going to make eggplant recipe, spicy eggplant. So I've already cut the eggplant and put a little bit of salt in it, and now we're going to fry it into the pan. So ayan guys, mainit yung mantika. Prituhin natin. So, ayan guys, babalik ko. Oo. Masyadong maangat. Nangangagat yung mantika. But this is very delicious, I promise. Tanggalin. Ngayon naman, let's prepare other ingredients. Ito yung garlic. Ay, garlic pa ito. Yung yung bawang. Hindi ako komportable sa garlic. Bawang. So, ito naman yung onions. Yeah. Ano natin ang paghiwa ng onions. Ubosing. Hindi ako nagtitira guys kung mag-ano ko ng onions, isa talaga ayokong mag-ano kasi maraming benefits ang onions sa katawan. At ito naman guys ang chili, nugasan ko na siya at slice lang natin ng pinong-pino. Maanghang itong chili na to. Kasi dito sa Korea, maraming types ng chili. May maanghang, may medium lang ang anghang. Mayroon namang hindi maanghang na malalaki siya. Ito siya, ang tawag dito, changyangkuksu. Kaya, very, very maanghang siya. Tapos, ito naman guys, ay ang green onions. Hiwain din natin ng ang tawag niya, maliliit para so now guys, magpa-fry na tayo. Maglagay lang tayo ng konting mantika para lang maluto yung natin, yung mga sangka. Siyempre, nauna yung garlic until golden brown siya, mga friendship. Then after that, isunod na natin yung onion. Until golden brown. Yan yung onion.
Then, isunod na natin ang ano to, eggplant. Eggplant. So now, i-ano lang muna natin ng low fire. Slow fire lang. Sa isang bowl, lagyan natin ng soy sauce tsaka yung oyster sauce. Guys, bahala kayo sa timpla kasi tansyahin nyo yung timpla kasama yung oyster sauce tsaka then nailagay ko na pala guys yung oyster sauce sa bowl. Then kung mayroon kayong cooking syrup, pwede nyo gamitin. At saka naubusan kasi ako ng cooking syrup, kaya gagawin ko 1 teaspoon ng brown sugar. Ilalagay natin dito, ihahalo lang siya. Ayan. Ihahalo lang natin. Kung gusto nyo lagyan ng MSG, pwede rin. Lagyan pa natin ng konti ng sugar. Then, pwede rin lagyan ng MSG as I've said. Pwede nyo rin guys, lagyan ng tashida or magic sarap. Ito yung tashida. Tashida kasi dito sa Korea, parang magic sarap. So now guys, ilagay natin ang sauce. Ayan. Then, lagyan natin ng yung kutso, ano bang tawag nila dito? Yung chili na maanghang. Spicy chili. Then, yan, i-ano natin. Stir lang siya. Wow, ang anghang guys. Maanghang. Maanghang siya masyado. Yun, ihalo na natin ang green onions. Ang sarap. So now guys, let's taste it. Ayan. With rice. Eggplant with rice. Wow. Wow, very delicious. Ayan, hindi matangga. Ayan. Ayaw umano ng kanin. Ayan siya guys. Delicious. Yan. Kain tayo. Bye-bye. So, ayan. Kainan na. Kain tayo, guys. Mainit pa. Thank you for watching. Bye.